Hello guys, we're going to Cavite, Ternate. Oh, yan o, mga pogi. And my baby is so very sleepy. My husband get confused how to pass Cavitex, and now we're on passing Cavitex. Oh, maganda ako siya lightning ba? Oo. Building yun.
We're here at PAG-IBIG Tunnel. Sige, diretso. We're inside that PAG-IBIG tunnel. After passing through the tunnel, PATUNGAN beach nearby. Oh. Hindi ko mapili. Binihan ng tibihan ng mga Eh, dara kayo. oh, din ito. Ano? Wajud ni. Ito na ba? Ano eh? Asa mo talaga tikapon man? Sige lang. Oh, dili ta. Lang di bahay ko sa kabila ko. Eh, ano di bahay sa kabila? Ay, hindi nga ako tong nauna. Ako nabuang mi. Kapoy ni style ni. Mga kabangan. Kani mo ni, kaya ata. Ay kanina ni. So, kana. Oh, kanto. Ano kanina? Oh, diha. O kana to ah, muna og ta kana. Asa mo talaga nauna? Wala. Ako magulipan. We are going to ride Benka, since the motorcycle is restricted to pass the entrance of the beach for legal reason. Dito po. Pwede naman po kami mag-alap, diba? Dito ka na, be. Ay, sino ba yung masasakay pa? Ah, doon kay Tito o tabi. Ay, dito tayo. Dalawa. Dalawa, dito ka. Doon ka, Hazel. Dito ka, kuya. Doon ka, kay mami. Yan ako, te. Hawak ka kay mami, ha? Okay. Dalawa. Diyan kayo, te. Dalawa, te. Kabila. Dito po. Ulit. Doon kayo, te. Doon. Pa kami. Dito ka. Kala ko tatayo na lang siya. Kayo.
Wala. Wala. Isa lang yan. Ay, kanina kay mami to? Sa'yo ba? Kuha na yung pipundor. Oo. Huwag mo lang masyadong ano. Lapit. Tulungan na ba na ni Kuan niya? Tulungan ang dugo. Aww. Ba. Ba. Aww. Okay. Happy birthday to you. Happy birthday. Happy birthday to you. Happy birthday. Happy birthday to you. Happy birthday. Happy birthday, you're so beautiful tonight. Make the stars Saan yung selfie stick nyo? Ito guys, bagong version ng selfie stick nila oh. Literal na sis. Ha? Literal na sis. Ha? Ako, kaya kadog-ladyo, mura pong drone. Ilurutay nila. Dito siya magdamong nga. Sabon dito gisabi. Lopig ka ni di wa kadug kagib. Video. Picture. One, two. Sige. Video na yan. One, two, three. Lutaw na. Time to go home. Abangan nun.